ang tuwa dito lamang sa mga material na bagay na meron tayo. Diba? Kahit na punong-puno ang Betyas ni Santa Claus, hindi pa rin ganap ang nadaramang galak. Diba? Yun ang sinasabi sa kanta. Diba? Na aanhin mo ang maraming mga bagay-bagay kung walungkat naman ang iyong kalooban na sinasabi. Diba? Ano ba nga ba ang kulay ng Pasko para sa ating lahat? Ang kulay ba ng Pasko para pulang-pula? Yung iba naman, naku, dilaw na dilaw ang Pasko para sa atin. Pero sinasabi sa kanta, ang kulay ng Pasko, kung nais mo masdan, matatagpuan lamang sa abang sabsaban. Sapagat ang kulay ng Pasko ay kulay ng pag-ibig. Ang kulay ng Pasko, di mo makikita kailanman. Ito'y nararamdaman kung tayo'y nagmamahalan. Ang tunay na kulay ng Pasko ay ang pag-ibig at ang pag-unawa natin sa isa't isa. Kulayan mo man ng ginto, yung sinasabing Pasko, pero hindi ito ganap hanggang hindi mo maramdaman yung nanggaling sa mahal mo sa buhay. Nay, sa kabila ng lahat, sorry, mahal kita, Merry Christmas. And that is what I want to tell my family also. Malayo ako sa inyo, but I want to tell you that in the midst of this long-distance relationship, nandun kayo, nandiyan kayo sa Pilipinas, mahal ko kayong lahat. Kasama kayo sa aking panalangin. Kayo na naging bahagi ng misyon ko dito sa Hong Kong, na naging bahagi na ng buhay ko dito, nagkaroon ng kaganapan ang kahulugan ng aking Pasko. Tunay nga ang kulay ng Pasko ay nasa puso ng bawat isa sa atin. Kasi kung nandun yung pagmamahalan, nandoon nananahan ang ating Panginoon. So let me end this one by greeting you. Maraming salamat sa pagpapatuloy ninyo sa akin dito sa Hong Kong, sa inyong tahanan. Nagkaroon ako ng mas malawak na pamilya dito. Merry Christmas, maligayang Pasko at papayapang bagong taon para sa ating lahat. Palakpakan natin ang Panginoon. Panginoon sa kayo at ipagin